channel. For today's video, magdi-deworm po ako ng aking mga alagang aso. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for more videos. Ang gagamitin ko pong pang-deworm ay itong NEMATOCIDE. Yan. Nakalagay dito, Dosage and Administration. Dogs, 1 ml per kilo body weight. Cats, 4 ml per kilo body weight. So, kailangan natin itimbangin muna yung ating mga alaga kung ilang kilo sila at doon natin susukatin kung ilang ml ang ipapainom natin sa kanila. Kaya sisimulan na natin. Itimbangin natin yung ating mga alaga. Ito pala si Combi JJ. Siya po ay 1 month na po noong July 28, 2022. Yan. Kaya i-deworm ko na sila. Baby. Kasi may mga bulati na to sa ano sa tiyan eh. Ha? Titimbangin na natin si JJ ha. Body weight niya ay 2.5 kilo. So, ang papainom natin sa kanya ay 2.5 ml na NEMATOCIDE. Ang tamang pagpapainom, hayaan na natin sila na dito natin lagay. Sarap. Sarap. Hayaan na natin na sila yung magsipsip. Para hindi magpunta sa kanilang lungs. Tingin sila sa'yo, Wait yan. Sarap. Tingin pa. Kalahati pa. 0.5 pa. 0.5 pa. Bibi! Kulang pa 0.5. Kopi! Wait lang. Ito na. Last na to. Maupo ka. Last na to, baby. Patay ng water. Water. 0.5.
si Golden. Yan. Oh, siya naman ay titimbangin natin ngayon. Hi, Kati. Hi. Ngayon, si Golden naman ang ating papainumin. 2 ml lang kasi. 2 in 1. 1/4 lang. Okay. Water. Tapos na si Golden. Next. Nasaan na si Si Blackie. Siya naman po ay si Francine. Babae. Beautiful Francine. Hi ka sa fans mo. Hello ka. Hi ka daw. Hi. Ako si Francine. Kumusta kayo? Timbangin na kita, ha? Inom tayo ng pang-deworm nyo, ha? Wala. 2 kilos and 1/4 na pareho kayo ni Golden ng kilo.